dumaan kayo rito, talaga naman i-welcome po kayo mga kaibigan. Ayan o, napakagandang Mount Aso, Mount Iriga. Welcome mga kababayan, kumusta ka mo? Ito, welcome Rinconada, welcome to Baaw. Ito mga lods, nandito ako ngayon sa Baaw, Camarines Sur, Bicol Region. Dadaanan po natin ito, isa sa pinakamagandang bypass na ginawa po rito para maibsan yung traffic sa may pinakabayan po ng Baaw. Ito mga lods, yung Baaw Bypass Road. Ginawa po ito mga kaibigan para sa pag-iwas sa trapiko. Doon po yan sa pinakabayan po ng Baaw, sa pinakabayan po ng Baaw, kasi medyo masikip lang po ron. Pero ito mga lods, hindi lang po kayong mapapadali, kundi talaga naman napakaganda ng view ng Mount Aso. Kaya no, grabe, nakangiti pa sa atin habang tayo dito bumabiyahe. Dito po, habang kayo bumabiyahe, napakasariwang hangin yung inyong madadama, tapos malawak at magandang mga bukirin, mga palayan. Tapos yan mga lods, siyempre si Mount Aso na naka-welcome. At talaga naman pong napakaganda po niya pagmasdan, tingnan. Ito may intersection, pero ingat lamang po kayo kasi walang stoplight. Yan mga lods, malawak po itong kalsada, may 4 lanes, kaya sa ngayon medyo konti po dumadaan po rito. Isa itong pinakamagandang daanan, madaling daanan, kaysa po dadaan pa po tayo sa pinakabayan. Kung manggagaling kayo mga kaibigan sa Maynila o Naga City, kakaliwa po kayo rito sa may Barangay La Medalla. Yun yung mga kaibigan, sa may Baaw Waterworks ata yun, kung di ako nagkakamali. Pero diretso lamang. Kasi ito mga lods, may haba po ito na halos 3 kilometers. Kaya napakalaking bagay na rin po yun, 3 kilometers. Makakaiwas na po kayo doon sa pinakabayan po ng Baaw. Tapos maganda pa po yung kalsada, 4 lanes, tig 2 lanes kabilaan. Tapos maganda yung view, sariwang hangin, magandang bukirin. Grabe, ang sarap bumiyahe po rito. Tapos ito mga kaibigan, mga lods, talagang mapapadali po yung inyong biyahe. Lalo mga kaibigan sa mga bayan po ng Buhi, tapos yung ibang parte po ng Nabwa, tapos syempre yung mga taga Iriga City. Ito po para po talaga sa kanila to, para makaiwas sa pinakabayan po ng Baaw. Ito mga lods mga kaibigan, ito na po yata yung Barangay San Vicente. Dito na po kayo kakaliwa, papunta po doon sa Iriga City. Ito po mga kaibigan, talaga napakasulit para sa mga bayan po at siyudad ng Iriga. Dito po yan sa Rinconada area. Alam niyo po ba mga kaibigan na dito pinanganak sa Baaw ang pinakaunang obispo? Dito po yan sa atin sa Pilipinas. Siya po mga kaibigan, si Bishop George Barlin. Grabe, dito po siya nanggaling. Dito po siya pinanganak sa Baaw. At dito naman mga kaibigan, sa Iriga City, dito po nag-umpisa o tinatag ang dating Piltranco. Pero alat ko po yun dati noong unang panahon. Tinatag po yan ni Albert Lewis Amen at ni Max Blaus. Dito po yan mga lods mga kaibigan sa Iriga City, na tinatag po yan noong pong 1914. Pero ngayon wala na po yata Piltranco. Kung hindi ako nagkakamali, parang Johannes Express na po yung nagmamanage ng Piltranco sa ngayon. O baka sila na nga po talaga yung nakabili ng mga prangkisa ng mga Piltranco na biyaheng Visayas at Mindanao. Pati rin po siguro dito sa Bicol, syempre dito rin po sila dadaan sa Bicol. Shoutout po sa iyo kababayan ko na taga Del Gallego sa Camarines Sur. Randy, RBM TV, ingat ka pirmi kabayan sa inyong biyahe. At sa iyo kabayan, Rixie Pris, maraming salamat sa inyong dalawa. At sa lahat po ng mga nanonood sa aking mga videos, maraming salamat po sa Induga Boss mga kababayan ko. Ingat po kung pirmi sa inyong pong biyahe. God bless po sa Induga Boss. Ito na mga lods mga kaibigan, papunta na ako sa may Iriga City bago ako umuwi sa amin sa Pulangi sa Albay. Napakaganda po ng kalsada po rito. God bless mga balos po.